Magandang gabi po mga kabarik. Magluluto po tayo ng isda. Itong samaral, isisigang namin sa miso na may mustasa. Ito po yung ingredients na gagamitin namin. May kamatis, luya, bawang, sibuyas, paminta, magic sarap, tapos sinigang sa miso. Tapos may asin. Ngayon, ang gagawin ko po, mga kabarik, yung isda, lalagyan ko po muna ng asin para magkaroon na sa ng lasa. Saka ipiprito. Asinan muna natin. So ngayon mga kabarik, mayroon na po itong asin. Ngayon ang gagawin natin, halo tayo ng mantika, magpapainit na. Yan, hintayin natin na uminit yung mantika, saka natin ipiprito yung isda para hindi malansa. Wait lang. Pag hindi pakitang tapos prito, lagay nyo sa dapat ng mga prito, tapos patayin nyo. Mainit na mga kabarik yung mantika, pwede na natin ilagay yung isda. So ngayon mga kabari, i-update ko na lang po kayo pag luto na po yung isda. So ngayon mga kabari, luto na pong isda. Hanguin na natin. Para mapakulaan na natin sa sinigang sa miso. Dito. Nilagyan ko ng tubig. Tapos lalagay ko na itong mga ricado niya. Gano'n natin ang paminta. Ito ang magic sarap. Isa lang na natin. Hintayin natin mga kabarik na kumulo yan. Pagkulo nito, pwede na natin ilagay yung sinigang sa miso. Maya-maya mga kabarik, i-update ko na lang po kayo. Buksan na natin mga kabarik, na kulo na. Lalagay natin yung sinigang sa miso. Sarap.
Haluin natin. Natin. Gusto ko mabilis mag-charge to ah. Ito. Sarap ng asim. Mabilis. Pwede natin ilagay ang isda. Hindi presyo ng akin ano. Charger. Lagay na natin mga kabarik yung isda. Tapos isunod na rin natin yung mustasa. Takpan muna natin mga kabarik para maluto yung gulay. Update ko ulit kayo mamaya. Tingnan na natin. Nakakulo na. Nakaluto na tong gulay. Mustasa. Pwede na natin tikman. Kung kulang pa ang kulang na lang konting asin. Nilang konting asin. Sarap na mga kabarik. Luto na to mga kabarik. Pwede na natin ihain.
kumain. So ngayon mga kabarig, ito luto na. Ito yung sinigang na samaral sa miso. May sinigang na miso. Nalilito ako mga kabarig. Samaral, sinigang sa miso na may mustasa. Yun. Sana nag-enjoy kayo mga kabarig sa aking niluto. Kain na po tayo. Salamat.